Hindi, yung makabilang. Kaya nila. Kaya mo na loob.
Ano ba na? Gutom na yung maluto. Gutom na yung maluto.
Naka kayo mag-ano ba? Muli pagtindot ro.
Yun ay tanga ako talaga ni Bon. Pero dragon na tao. Ginamit mo kailan? Di ba kung yun mo dumating? Ikaw pa yung sa likuran mo.
nagiging po. Kung pa niya ako, abang. Hello. 98. Ikaw pa pa nito. Abang mga pre. Hello. Hindi ka magalit, tanga, parang nagkakano. Yan ang araw ka. Wala. Wala.
Ay, borak mo. Boy, isip bata talaga ka. Sweden. Kaya mo ba ito? Sabihin ko, yan lang, bebe. Ha? Ano ba? Ay, tulong sa laro. Mapalit ka pa. Nalulungin pa. Dumasador pa din naman. Basta, ito ba pinagkatayo? Basta, ng nalulungin. Pero, pagkata, tangan, may pagkapansin nga. Napansin ko, pero, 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 unang ay,
talaga daw na. Okay. Okay. Hindi ko. Ito. Loading bawas ang buwa. Pwede kaya nga. Barawat punaan. Ano sa kainin? Ang giral. Madali mo ba yan? Ikan dua. Mga buko. Linis ko itong natada. Nice. Parehas na kita. Hindi ka! Kaya.
Kuha sa gusto. May mabuhay ka din. Walang ulo. Ha? Nadagin din ka ako? Hindi pa kala ng mag-deliver na yun. Ito, gusto ko Ben. Nawala sa permanent din ako. Pinanok mo yan. Pinanok mo yan. Hindi nga yung Hindi mo magapano yan. Hindi mo magapano yan. Nakatulog sa lamig niya na Ikaw pala Maliit dito. na kayo tayo. Parang Paro. Then, ba't naman sa ano mo, kung dinala niya yan, hindi marami. Second, delikado. Kaya mo siya magpalo. Parang ang nangyari ka, nakatupan ko niya yung matrafficking na. Parang bawal sa salo. Alam mo, Hindi ang Marisol. lakas nito eh. ano? So, may Pilipino na ano. Oo, Nagkasugat ang kwarta. para dito sa Para agad na kwarta. Nagsumbong sa pulis. Delikado talaga. At ang mga Pilipino, iba. Dahil nga, Binutasan niya lubog. Ngayon, nag-arapag si Oh, Mario. uno. Parang sa mga dalawang bata na uh, Mayroon ang buhay niya. kaya naman po. Pero sa akin sa Sa 15 pa nga. Yun na, ang hanap buhay talaga. Baka, ano kaya? Diba? Sige, rolot akong ano. May mga marinig dyan na, diba? Diba yan, kapag maluwas ka po sa airport, agad ang airporta. Yung mga nagtitip na sa trabaho sa gobyerno, magluwas mo sa airport, agad ang airporta. Airport, magtao ka sa pagdahil, hindi ka ano. Baga kung ano-ano dyan, isa ko. Uy, puta ka nga. Ito yung ito. Nakawalan ako. Kaya, yes, Mario. Ulol. Salvo ko. Yung mata niyo. Ay, Rubio. Wala. Doon right is yan ang Rivian. Patawagin turnover na yun na ano. Hindi na ang buhay ko. Sabi na. Ikaw yung tigay. Paano na kaya evolution ng mga
Pag nag-uulaw, takot, mga tanga. Tanga din nga, kung ano magkabunga din. Ito, may kilo. May galing video. Oh! Hindi pa. Daw na. Sarili ang buwa. Pabuhat! May aerodin po. Pada. Kung makasapong kita po. Pero kung kapatid, yes, good. Wala ka dapat. So, ang ari ko na dyan sa guba. Mura sa akin ng model ko na. Makarangin ko ba? Gag. Yung tawag ko, parang napol ko. Itong yaw ko. Yes, karay. Yes, karay. Ay, napol ko. Hanggang na. Hanggang na. Papa. Ipakungat ko rin sa ganito. Ay! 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 Ay, dito ka. Uy!
Buko na TV hindi. Paano ko? Hindi ako malito. Siguro, dali. Ano nangyari sa natin? Tama ka mo? Tama! Gusto ka lang yan! Nagiging banda. Hindi! Wow. Kahit meron na kayo ni wala na ako sa Mira ito. Hindi mo na. Hindi ka na. Okay. Kaya ang wala Yung tao pa kayo nag-keep tapos ano? Dati kailangan. sa base na. Pero, ako naniya. Ano na pwede ba ito mo? Pero this lang. Ah, huwag mo na matali. Ano lang? Siguro, kasi Dapat meron yan. Dapat, ayaw na ko sugay kung natin hindi. Alam mo. Ekmer ba yan? Pwede din ano. Ano ba yan? Ano tas yan ba yung ano?
Nabuko talaga. Oh, sige. Mel, yan mo palit yung account mo, ano, kumpanyan mo. Lahat. I-repeat mo nga natin. Huwag mo gawin niyo. Niyo. Huwag mo ang nakuha mo na alam mo tulong. Tapos, mag-tension ka. Para kumbaga, mag-tension ka. Mag-tension, naka-tension ka. Gamit-gamit mo sa ano mo, mali mo sa kaya ano. Ikaw na nag-ibig ko sa solution. Para sa solution ano ko, siguro, ano, akin kita, ang gamit mo muna sa ng deadline, kaya tayo ba, gamit mo muna Gamitin ko, labang, namin, tapos ang buso mo, ano, sanay-sanay mo ng boss, yung madami ganito. Sanay na boss. Ako, so, sa PTS pa ba? So, ang kanta na sa sila ano, kapag yung gamitin mo, basa na sila sa video. Hindi mo yan, kaya ka rin kang gamitin mo, exit mo, daw, yes, daw. Ano mo, yung pag-gamit siya sa, yan, na, gamitin mo siya doon. Sorok ka ng ano, kalaban. Sa taas ka na lang. Pag sinod ka, kalaban mo. Kompleto mo na. Tapos so, mga skills na, that, stats daw, stats, flat 5,000 hindi yung flat lettering daw. Sa babil, diba? Flat, diba? Diba?
Ha? Tambak nila boss, sunod-sunod. Set up play. Tapos kaapon. Kaya ako. Binahay na. Yun, madali din. Ayan. Binahay na. Sa likod mo. So, binahay na. Kapag yan, mas laro ka ngayon. Buhay. Pero man sana, kahit ano, pero man sana sa ako, sa pagbalaan. Oo, iyo kasi ano. Ikaw, inang-inang. May nga, Mita. May pa napakagili namin. Ano kaya, may tubig-tubig pa. Sumago. Ano yan, balay na. Kung kayo na lang. Makaubos, gusto mo ito. Kahit di. May naagdarag din nga kita. Bakal ko sinero. Nakarap sa pa. Mama yung si Joan. Kapit mo si Joan? Taga-ibon. Oo, ma. Mama yung nagpuro ka dyan. Sila na magtituloan. Yan dahil. Ano mo, sa bigli? Ay, hindi na kasabahan. Dahil matapos ko na. Ikaw din pa. Ikaw pa kami lang una. Hindi no. Kaya nga yun. Kaya nila. Ano mo, sa Ay, nga. Ano madami yung sa tools? oh, na-entertain. Ano wala ang gani mo? Ano mo kayo, malalaga ang pula. Pag-abot mo ka, masabi galat na? Ang parang Manulia. Dalawang puro ako. Try si Papa rin ka kasi sila. Hindi pa sila nakakuha. Kasi iba dapat hindi ako daw makuha pa. Mga pipa. Ano? Ikaw na isipin ko pa. Ay, balo? Eh, bakit may natuwa? Parang yung parang, bakit yan? Sabi, yawa na
Ano yung say? Sige.
Sila ka pang sabon. Kung pinasa niya lang siya. Sila ka pang sabon. Ha?